Hello guys, welcome back dito sa ating channel. Kung napanood mo yung nakaraan nating video ay nabanggit ko doon na i-review natin ngayon yung aking build sa aking PC na 10,500. At meron na ako doon motherboard na Gigabyte, HyperX RAM na 8GB, Ryzen 3 2200 at meron akong SSD na 120GB. Ngayon ay aalamin natin kung ano ba yung performance nito. Sabi ko doon sa nakarang video ay nasatisfied naman ako, kaya papakita ko sa inyo ngayon kung papaano yung performance niya sa video editing, lalo na kasi yun yung purpose ko talaga bakit ko binild yung PC natin na ito. Anyway, kung bago ka pa lang sa ating channel, ako nga pala si Dixie, sa akong public school teacher, computer technician, at meron din akong digital printing, no? Kaya mapapanood mo sa mga video ko ay computer repair. Marami din akong video about sa digital printing, kaya kung gusto mo matuto sa mga bagay na yon ay i-hit mo na yung subscribe button, pati na yung katabi niya na notification bell, yung all, para updated kayong lagi sa aking mga upload. 2 hanggang 3 beses ay nag-upload ako ng mga video kada linggo, o kaya siguradong marami kayong mapapanood pang mga tutorial and tips tungkol sa mga bagay na alam ko. Okay, so simulan na natin yung pag-review. Let's go. Okay, ngayon ay magre-record na tayo ng ating screen. 1, 2, 3, start. Yan, tayo ngayon ay nagre-record ng ating screen. Open tayo ng Premiere. Ang gamit kong mga application halos lahat ay latest: Photoshop 2020, Corel 2020, Adobe Illustrator 2020, Sulit Studio version 4.3, at itong Premiere lang yung hindi masyadong latest, 2019 siya, pero bago pa din naman. Okay, bukas tayo ng project. Open project. So tingnan natin yung isa sa mga komplikadong vlogs natin. May mahabang vlog. Itong mag mahaba yung tutorial ko dito. Kaya buksan natin siya. Buksan natin yung mag printing tutorial ko. Tingnan natin yung kung gaano ka smooth. Yan. Tingnan nyo. May mga fonts na hindi available daw. Okay lang. Cancel lang natin. Yan. Tingnan nyo naman. Yan. Talaga napaka-smooth niya. Ganun siya kaganda, and since SSD pa nga yung ating gamit, napaka smooth. Ayan, o diba, sampitik mo lang, bukas agad, walang loading. Kung titingnan mo sa ating task manager, performance dun sa 8GB RAM natin, nasa 33% lang yung nagagamit ko. So minsan nga pinagsasabay ko pa yung Photoshop, nag-Sulit Studio pa ako habang nag-edit ako ng video, tapos nag-browse pa ako. So kayang-kaya pa rin niya. Okay, try natin, buksan natin yung internet natin. Ayan. Bali itong setup ko ngayon ay naka-stock lang tayo. Yung base lang na hindi tayo nag-overclocking, no? Kasi nga yung fan ko naman ay yung ano lang, standard lang. Kung ano lang yung free dun sa processor ko, yun lang din yung ginamit ko. Kaya hindi na ako nag-overclock kasi nga hindi ko rin naman siya kailangan. Kayang-kaya naman niya, no? Kahit yung yung base lang na speed niya, kayang-kaya pa rin naman. Bawa browse tayo. So medyo mahaba.
double click, open natin. Ayan. O, diba? Wala ka makikitang lag dyan. Talagang napaka-smooth sa video editing. Kaya natutuwa ako pag nag-screen recording ako, ay napaka-smooth pa din ng ating PC. No, kaya nakakatuwa. Kaya recommended ko to na i-build rin kung gusto mo ng pang video editing, at kung gusto mo rin ng mga pang gaming, pwede rin siya. No, kasi nag-try din ako ng Dota 2 dito, kaya naman niya. At ano din, smooth din. No, hindi kasi ako gamer talaga. Ang purpose ko dito is pang video editing lang. Graphics design, pagdating sa Photoshop, smooth na smooth din siya. No, ayan mo, sapat na sapat yung 8GB, pero nagpaplano ako na magdagdag pa ng another 8GB. Ewan kung saan ko gagamitin yan, pero this time kasi enough na yung ano eh, yung 8GB, kaya naman niya yung video editing. Tuta mo dito, nagagamit pa lang nung ano natin is nasa 1GB sa RAM natin. Photoshop 500. So maraming processes din kasi yan. No, kaya minsan kinukulang din yung ano natin pag sobrang dami ng application na ginagamit. O, diba? Smooth na smooth pa din yung ating Photoshop habang nagpe-premiere. Tsaka ang maganda pa dito na nakita ko sa rendering ko, yung mga 15 minutes ko na video ay kayang kuhanin ng mga 30 minutes. Nasa 30 minutes lang. Yun yung average kapag ganun kahaba. Kahit gano'n karami yung mga effects na nilalagay, mga audio, ganon, nag-average ng 30 minutes lang yung mga ganun kahabang video. At yung mga video ko ay hindi rin maliliit yan. No, baka kasi isipin nyo na magaan lang pala yun, 15 minutes lang. Kung makikita nyo yung aking mga video dito, ayan, tulad nito, isang clip pa lang yan. Yan ay 1 minute and 38 seconds, 125 MB kaagad yan. O, diba? Yung iba dyan talaga mahaba, 226. Inaabot ng mga 1GB talaga lahat yung aking mga video. Lalo kung nasa 30, yung 15 seconds, 15 minutes na yon ay nasa 400 to 500 na yon ang size, to 700 pa nga eh, 700 MB. Kaya medyo malaki-laki na rin. Kaya para sa akin sa 30 minutes, sulit na rin siya. Mabilis na yun sa 30 minutes. Kaya sa akin enough na to. Pero kung gusto nyo mas powerful pa dito, ay pwede nyo naman maging option ng Ryzen 5, no? O yung mas mataas pa dito, ay 3600 na Ryzen 3 siguro pwede, kung gusto nyo na mas mataas. Okay, so yun lang masishare ko sa inyo, at sana makatulong tong list ng build na ginawa ko sa aking PC para makagawa din kayo ng sarili ninyong build. And I hope meron na naman kayo natutunan. Huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. I-hit nyo lang like button kung nagustuhan nyo. Kung meron kayong tanong, feel free to comment sa ating comment section sa ibaba. Pwede nyo rin akong i-add sa aking Facebook account. Nakalagay naman yung aking mga account sa description. Yung Instagram, Twitter, and Facebook. Pati na rin yung mga page ng aking shop, no? Nandun din. Pwede kayo mag-comment din doon. Paki-like nyo na rin pag may time. Kaya muli, maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong ako sa inyo. Ingat po tayong lahat.